Welcome back sa ating channel Naging mainit nga na sa hindi umano sa mundo ng social media Tila nabunyag nga ang ginawa ni Kuting ng Norte, Lisa Smugs at Tambalos Los Sa mga tao na talagang gumamit sila ng dahas, gumamit sila ng salapi Ngayon nga ay linaglag ng mga trolls itong si Kuting ng Norte Na siya ang mastermind sa mga bangat at mga pulburon sa bansang Pilipinas, dito nga natin makikita mga kaibigan na talagang hindi nga nila nakayanan ang konsyansya ng mga nabayadang mga trolls na ito at talagang ginagamit ni Kuting ng Norte para mas malaki ang pera na makuha niya at maikalat ang mga pulboron sa bansang Pilipinas. Ang nakakalungkot dito mga kaibigan, sana ay mamulat na talaga ang mata ng taong bayan at talagang imbistigahan na ang nangyayari sa bansang Pilipinas na kung titingnan natin nanumbalik ang mga kriminal, ang mga pulburon user at mga iba pang karumaldumal na gawain sa bansang Pilipinas na sinisisi naman ni Kuting ng Norte kay former President Rodrigo Duterte na paano naging kasalanan ito ni former President Rodrigo Duterte na talagang ginampanan na naman niya ang kanyang tungkulin at halos mawala ang mga bangag sa bansang Pilipinas. Ngunit kung pag-aaralan natin at titignan natin, mula nga nung naupo si Kuting ng Norte ay talagang nanumbalik ang mga pulburon at naghahari-harian na naman sila sa bansang Pilipinas at kawawa ang inusente na namamatay dahil sa mga bangag at pulburonic user na ito. Well mga kaibigan, para nga sa karagdagang impormasyon, panoorin nga natin ang buong video. At kung bago ka pa lamang sa aking channel, huwag kalimutan i-click ang subscribe button at notification bell para lagi kang updated sa ating mga bagong video. At para sa sulit viewers natin dyan, maraming maraming salamat sa walang sawang pag-suporta. to the sick. Ooh. It's to the sick na sinasabi ko, PCO. Kasi ako pa lang wala na. Siya pa lang daw wala nang may bigay na pera. I am bot. Paano na sila? You have been delaying our meeting. Just let me know if you no longer want to work with me para I can stop. So, ibig sabihin, this dugyots, if you are, oh, this is Tagalog naman eh, Taglish. Shall I collapse my groups? Ititigil ko na ba ang, ibabagsakin ko na ba yung group niya daw? Kasi wala ng pera. Kumbaga, iniipit yung pera nitong PCO eh baka kumikbak si Martin. Kumik, baka mula sa kay Lisa Tanas, may budget. Let's say for example, okay, 5 mil, 10 million budgetan mo yung mga dog yun. O. Oh. Pag, ito, I'm just, you know, uh, explaining na possible na mangyari. May, sabi ni Lisa, bigyan mo ng 1 million. Pagdating kay Jotok, o sige, 8 million na lang. Pagdating kay Bukang Kang, 5 million na lang budget. Dumaan pa sa assistant secretary, naging 500,000 lang. Mas malaking kinu, kinu, kinupit kinu nito. You know what I'm saying? Balikan natin. Sabi ng dugyot leader nila, e, wala kayong pagmamalaki, putang ina niyo. Umarap kayo lahat sa salamin. Tanungin niyo mga sarili niyo kung sino ang lumalamon sa nakaw sa pera ng bayan. Si Maharlika walang kinain na nakaw sa kaba ng bayan. Yan lang ang pwede ko maipagmalaki sa inyo. Mga jutang jininan nyo. Mga pahirap kayo, mga hinayupa kayo. Kayo, kayo dyan sa PCO. Mga sindikatong mga giatay kayo. Ngayon, ito. Sabi, ulit natin. Para namnamin natin. Namnamin nyo yung pera ninyo na binabayad sa trolls. Namnamin natin ang gusto. Idibdibi natin, isa puso natin. Isa puso, tapos isa utak natin. Shall I collapse my groups and inform yung mga sinabihan namin na tutulong sa PCO na wala na? Bakit kailangan may tutulong sa PCO? Bakit? Yun yung question. Bakit kailangan mag-recruit ng tutulong? The tutulong meaning Meaning, the trolls. Tutututrolls. natutulong, Tutututrolls. Dapat ang ang message, messaging dito, shall I collapse my groups and inform you yung mga sinabihan namin na trolls sa PCO? Mm. Na wala na. Wala na daw pera. Kasi iniipit. I will stop salaries na din and assistance to the sick na sinasabi ko. O, oh, di ba? Tinsigil na yung salary. That's not salary. Hindi salary ang tawag dyan. Ang tawag dyan, payola. Ang tawag dyan, suhol. Ang tawag dyan, bribe. Ang tawag dyan, gawain ng sindikato. Sabi pa dito, kasi ako palang wala na. Paano pa sila? You have, o. Oh, ako palang wala na, wala siyang pera. Kaya hindi sila nagbablog, hindi sila nagde-defend kay Kuting nang walang budget. And this is, mga palangga, unacceptable sa inyong mga working citizens na nagtatrabaho binabayad lang sa troll and we are talking here 150 to 250 a month depende sa kanilang mga level ang pera ninyo binabayad sa trolls ito ipapakita ko itong ebidensyang screenshot na ito at i challenged presidential communications Patricia Martin all of you mga f you C K I N G. Mga put. Ay, nak mga buwak ng ginemes yung mga jutang ginemes. So, I challenge you file a case against me. Patricia, di ba? Ito pinag-usapan niyo. Nahanap niyo kung paano niyo hanapan ng butas yung blog ko, ah, uh, yung Facebook ko para ipa-take down. May titingnan niyo ang mga mga what do you call it? Uh, legal remedy pero wala kayong makita. Kaya pina-take down niyo. So I challenge you file a case so we can put this in court here in America. Sa Amerika tayo magbabakbakan. Wala man akong laban dyan sa DOJ na yan. Dahil hawak nyo lahat yan. Hmm. Paano na sila? You have been delaying our meeting. Just let me know if you no longer want to work with me para I can stop. See, ang tunay na nakikipaglaban kung gusto mo magtanggol sa isang politiko sa kanyang mga agenda ay sa kanyang mga uh, advocacy, mga palangga, hindi mo kailangan bayaran. Titigil ka kasi pag wala ka ng pera, ay wala ng perang binibigay sa'yo. Ako nga, kahit puyat-puyat, tuloy-tuloy, ni piso, wala akong hinihingi at wala akong ine-expect sa mga pinagsasabi ko dito. Kasi sino ba pinagtatanggol ko dito? May politika ba akong pinagtatanggol? No. Pinagtatanggol ko ang katotohanan. Kayo, na itong pera ninyo, well, ganito lang yan. Kung ayaw nyo pa rin maniwala, Si Marley ka, ingit lang yan. Then tanggapin to. Nam niyo to. Namnamin ninyo na araw-araw na ginawa ng Marcos Jr. ang kanilang isa lamang yan sa ng malawala pa tayo. Kung yung dati pinag-usapan rin, smuggling, pulboronic. Ito, presidential communications. Araw-araw na ginawa nila, hindi sila nagtatrabaho para sa betterment of the country. Nagtatrabaho sila para pagtakpan ang kabab kababuyan kasinungalingan ni Lisa ni Tambaluslos. Is that the right thing na ginagawa ng gobyernong ito? Pag dapat open sila sa kritisismo. Lahat ng kritisismo open sila and they will make themselves better. Pero hindi. Sarado sila sa kritisismo, isa shutdown nila mga peers ninyo at kakasuhan tayo. Look at what happened to me and General Macanas. And again, an SMNI. See? Oh, sabi ni Patricia, anything you need, I try my best to make sure it is given. Ano nam, ano, sa tingin ninyo, ano yung anything you need, I try my best to make sure it is given. Alam nga naman, boto ang kailangan nitong ano na to. Pwede rin siguro. Mamaya, punta tayo sa tsuktsakan. Ano to? Tsuktsak? Anything you need? Hmm. Bubuka ka ba to? O si kang bubuka ka para ibigay dito? Sa dugyot? Your choice, sabi niya. Ito. Sabi ng uh, dugyot leader, unlike PCO, our team works weekends and holidays with no breaks. See, our team, ito yung mga insimada, mga dogyot, ay nagtatrabaho ng walang break. <clears throat> Kahit holiday. Lalo na, sabi niya dito, lalo na pagtulong sa may sakit, sabi niya. Rix, who, who, is Rix? R-I-K-Z. Rix who has been waiting for four months, uh, for four months whether the de, degenerative disease is now very sick. Oh, mukhang mabait naman pala itong puno, pinuno ng troll. Kasi nanghingi para daw sa may sakit na may, na, may, sakit na troll nila. Kaya kayo inaaratay eh. <laughs> Ay, nako. Kaya kayo inaaratay. Sinisingil kayo kasi puro kayo kasinungalingan. Okay? Hmm. Siyan natin kung ano pa to. Madami kasi. Liyo. Okay. Ah, okay. So, dito sa ipaulit-ulit na lang natin to ay tungkol pinangalanan ako dito mga palangga. ba diba? kanina pinabasa natin sa inyo? Balikan natin. Mm, ngayon, okay. balikan natin to. Excited na mga hitad. Yung mga vlogger excited na makaroon ng kopya. <laughs> okay. Ulitin natin ito. The reason why, mga kababayan, nandyan pangalan ni Maharlika at ni Sas, the reason why ako ay tinake down, true enough, nagwagi sila sa pag takedown down ng ating page. But again, take down nyo lang na i-take down. Okay? Gawa na kami ng gawa as long as may platform. Hindi na mawawala sa isipan ng aking mga palangga ang mga in-expose ko dito. So no wonder. So sinong paniniwalaan nyo? Yung statement okay, ni Cesar Chavez under, under the PCO na fake ang PIDEA uh, report na supposedly pipikapin si Kuting at si Terry doon sa Rockwell. Sinong papaniwalaan? Paano nyo ngayon to, mga dugyot, i ito? <laughs> Ay hindi, gawa-gawa lang yan. Gawa-gawa lang yan. Kung gawa-gawa, then file a case against me. So we can present to the court. Mga kababayan, kaya nga nung December, sinabi ko sa inyo, gurgura na ito. Ginurgur, ginurgur na nila ang page, ang page ko. Ngayon, gusto nila akong gurgurin. Remember yung death threat no December December na narinig ko, pinorward ko po yan dito sa authority, sa FBI, sa lahat ng pwede kong, kong iporwardan, na si Mel Robles ng, ng PCSO ay nag sa The Court, Court uh, Bar and Restaurant, dyan sa BGC, na ang 10 million na budget magagaling sa loan better, para sa ulo ko. And that is already documented. Kung dyan sa ebidensyang yan, kaya ako sinasabi sa inyo, ang ebidensya dito, mga palangga, actually nasa exhibit ko yung ano na yon exhibit ko yung uh, mga pinagsasabi ko, exhibit ko sa FBI, <laughs> na ako ay gigor-gori ng gobyernong ito. That was 10 million, ang kanilang bounty sa ulo ko. Kasi hindi pa sila nakontento na ipa take down ang page ko gusto pa nila akong gurgurin. Literal na mga palangga. Then, no January 28, nang nagkaroon ng maisog, mayroon doon na nag-inform din sa akin at mayroon din akong witness dyan na inutusan ng gobyernong ito, okay, ang mga tiwali sa NBI, makikipagsabuatan ang NBI to hunt me down here in America. Ganito po katarantado, kademonyo ang gobyerno ni Marcos Bangag Bangag Jr. Hindi nila kayang sagutin ang mga ibinabato ng taong bayan like tayong lahat na kailangan si Kuting ay malinis na presidente, mag-drug test, at kung ano-ano pa. Ayaw nilang sagutin, the ultimate solution is to take down my page based sa, inform sa, sa screenshot na pinakita ko sa inyo, hindi umubra ang takedown dahil hindi natinag si Marlica, buhay pa rin. Nagngangabels pa rin. Then, the ultimate solution is to hunt me down here in America to gurgo Don't worry, Lisa. Don't worry, Marcos Jr. Tambalo, Sandro. I reported you already. Okay? Maybe, uh, I'm not gonna say anything. Not me. Okay. I will lalabanan ko kayo hanggang sa huling patak ng dugo ko na malaman hindi lang ng Pilipino ng buong mundo kung gaano kayo kademonyo. Kung gaano kayo kawalang hiya. But above all, dapat Pilipino ang umaksyon. Kayo, mga kababayan. Kayo ang umaksyon dito. Hindi dapat ang internasyonal kayo, kayo, kayo. Dahil ang pera ninyo binabayad sa trolls. Ang pera ninyo napupunta sa sindikato, napupunta sa smuggler, napupunta sa pulburon. Sino ang fake news sa atin? I challenge you, Pidea. You have all the power. Di ba gusto niyo ako makulong? Di ba gusto niyo ako mapadampot? Why, you, why uh, tahimik kayo? I mean, bakit kayo hindi mag-file ng case? Marcos Jr.? takot kayo. Kasi authentic, original ang nangyaring mga dokumento noong 2012. Kaya the solution is to gurgur me, to gurgur us. ba? Diba? Mga kababayan, nasa mga kamay ninyo, ano pa ang gusto nyo? Ano pang inaantay ninyo? Na mismo, dun sa mga excited, punta lang kayo doon sa Facebook page. Doon natin isalansan. Bahala na kayo gumawa ng mga content nyo. I'm not, I don't want to tell you what to do because that hindi naman sa atin, hindi naman natin for that, hindi naman kayo bayad. <laughs> Pero ito, napatunayan natin na sa kabila ng mga kajotahan ni Marcos Jr. na Kesyo, what? Nag, yun know yung pinakita kong video, uh, article sa inyo kanina. Nasa hotel sila. I, Manila Hotel yata yun. I forgot which hotel. Basta millions millions ang ginastos doon sa to fight MOU to fight disinformation and fake news chuchu Pero sila mismo ang fake news sila mismo ang kumikitil sa ba, mga kalayaan natin mamahayag kailangan kailangan kalayaan nating magcriticize sino ngayon ang fake news sino ngayon ang demonyo dito ha Patricia Martin ha hmm. magingat Mag-ingat kayo sa messaging nyo, mga bobo. <laughs> mga bobo. Pero kasi mga kababayan, you know why? Kaya alam mo ako, ang dami kong kausap. Pero kahit na marami akong kausap, iniisip ko may mga possible na nire-record ako. May mga possible na nire-record or text. Pero wala kayong makikita. Siguro maipresent ma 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 nyo lang dyan mga kalokohan, mga tsoktsakan, may lisa tanas. But anyway, bakit hindi ako takot kahit kanino ako makipag-usap, whether voice call o text? Kasi wala namang maririnig doon na, oh, ito, 20 million sa akin dyan, ha? 30 million. Walang ganon. But you, presidential communications, barya. Oh, well, it's not barya. Dug dugyot. Nagbabayaran kayo. Imagine, no? Kaya sila, yung mga dugyot, simulcast, simultaneous, after the, after my blog, sunod-sunod na sila kasi they are being bayad. Sila po ay bayad, bayad, bayad. Kaya nga, I challenge you presidential communications. Total po, ina. Gusto niya ipatot na to? Itong messaging na to? Gusto niya pa sinungalingan kasi yun ang sasabihin nyo. Lahat naman ang sasabihin ko dito, syempre sasabihin ni Lisa, ni Lisa Tanas ng gobyo, ay sinungaling pero hindi magsisinungaling ang ebidensya. And the only way for you to redeem, well, hindi nyo na marire-redeem. para pa sinungalingan ng isang maharlika, you file a case, then magbabagbaga, magbabakbakan tayo ng ebidensya sa korte. Eh. May palangga, yung mga palangga ko nandiyan dyan, oh. they will, nandiyan, sama kayo sa courtroom, kung kayo na kailangan. Kailangan ninyong kumilos, mga kababayan. Kailangan ninyong magsalita. Gusto nyo nang dumako doon sa, ano yung pakalawa natin? Gusto nyo nang dumako doon sa, ano, naghahanap ng kachok-chak. Mukhang exciting yan. Actually, dapat, dapat hindi ko na ito sasabihin kasi matagal ko na itong knowledge. Okay? Uh, na ako na meet na buckling. Okay? Doon pa lang na meet ko siya noong May 9 sa 2022 kung saan, di ba, nandoon doon yung counting doon sa secret counting machine ni Lisa Tanas. Na-meet ko na siya doon. He seemed so nice. Pero kasi hindi ko pa alam noon ang kanila mga aktibidades. Hindi ko pa alam na si Michael Ma, na pinangalan ng smuggler, eh, kasabuatan ni Lisa, doon si Michael Ma. So, nakita kami doon, din sa inauguration, at may iba pang mga pagkakataon. Alright? Ito. So, yung taong ito, hindi na natin siya papangalanan kasi gagamitin na naman ni Lisa Tanasian. Yung taong ito, uh, actually, kababayan ko. I think kababayan ko siya. Okay? very visible siya sa mga parties parties. Napagalaman ko ayon sa aking Juting Jahas, nung nandiyan pa rin, nandiyan pa ako sa Pilipinas, na siya ay supplier ng pulburon ni Lalisa. Okay? Siya ay supplier ng pulburon. Nung una ayoko pa maniwala, 'di ba? Sabi ko sa inyo, hanggang sa nag-text si Amy na tinatanong nung, nung, nung sa conversation, na kinonfirm niya na si kung, si kung si Pebbles daw ba ay nagpa pebbles sa Lakera ang uh, nagdi-deliver ng uh, polboron kay Lisa. So the fact na ang tanong is si Pebbles ba ang nagdi-deliver kay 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 Lisa kay Satanas? Ibig sabihin, alam ni Amy Marcos ang history na nagpapa-deliver sila ng polboron. But balik tayo dito kay Bakling kasi choksiakan 'to, di ba? Yung pinag usapan natin. Okay? Ngayon mga palangga, itong taong ito na pag-alaman natin na minsan, minsan, uh, I tried to, ano, recollect. Okay? Na, ano na sila? Actually, nasa power na ito si Lisa Tanas. Kaya sabi ko sa inyo, di ba, meron akong vlog na hindi na, nag hindi na uh, mga press release na lang yung mga drama-drama nila, Kuting at ni Lisa, na kunyari, sweet-sweet sila. Minsan, di umano. <laughs> Allegedly, si Lisa Tanas ay nagpahanap ng boylet dito sa baklush na ito. Nagpahanap ng boylet para ano, para magluto, para mag-gardening. What do you think? Kaya ang sabi ko nung nalaman ko itetsh, mga kababayan, nagpahanap ng boylet para tsoktsakin. Baka naman gorgorin. Tsoktsakin. <laughs> sabi ko, oh my God. Sabi ko, ang dami naman siya, may, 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 may crush niya na eh. Sabi ko, ang dami naman pwede yung tsoktsakin yan sa cabinet ni koting Bakit hindi siya nagpa tsoktsak at mga atsi, <laughs> mga hitad. <clears throat> okay? My God. Actually, alam ng mga taga-showbiz to eh. Alam na mga tao nakapaligid sa kanya, yung mga nangukuto sa kanya. So, ganun yata pag adiktos benedict. Ang gusto pa ng hitad, di umano, nakachoktsakan, ay eh, bagets. Yo. Kajiri! <laughs> gusto pa daw ng bagets. So, ang chika-boom-boom, -boom, itong taong ito, na nagpo, nagsusupply. ato, Itong baklush na itetch na nagsusupply ng pulburon kay Lisa Ahastanas ay inuutosan din ni Lisa Ahastanas na maghanap ng boylet. Boylet, yung callboy. Ganon. Para magpachok chak Di umano. Okay, yun lang sinabi sa akin. Di umano. <laughs> Hindi ko sinabi na nagchokchak sila. Pero nagpahanap. Pwedeng hindi nakahanap, pwedeng nakahanap. So yun lang yung gusto kong sabihin sa inyo. Alright? Buhay pa si Kilay. Hindi ko naman sinabing namatay ah. <laughs> May sinabi ba na tsugi? <laughs> Kaya hindi umano yun eh. Pero confirm. Nasa ospital, palangga. Hello? Alam mo naman mga cover up. Hindi sabi na nat yun, ha? <laughs> mm. Okay. Mga kababayan, the reason why maharlika, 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 ay tinatarget ng mga yawa. Sariwa, sabi ni Kim Yenyo. Sariwa daw ang ano? Sariwa ang pinapahanap. Actually, meron pa akong isang... Actually, meron pa yun eh, connected sa kanila. Sige, mag-usap tayo ng tsoktsakan para maiba naman. Kasi medyo kanina heavy yung pag-usapan natin. Actually, may iba pa na anak din nila. Ang siste na mga atsi <laughs> ay naghahanap ng mga machuchuk na nandun ng iba na sa Thailand, sa Sin City. Pero hindi na natin pangalanan, hindi na muna natin mag-blind <coughs> mag item, tsaka na lang natin siya i-blind item. Sa circle din nila ni Satanas. Kasi medyo, ano pa eh, mukhang, uma, mukhang umaalma to eh. Huwag na natin i-blind item itong si, itong si Hanash na naghahanap din ng boylet sa Thailand. Pero ito si uh, Ahas. <laughs> si Ahas ay gusto daw niya ng sariwa. Kadiri, ano? I mean, you're, if you're, kung, kung ito ay natuloy, mga palangga, ang tsuktsakan, well, kanya-kanya naman tayo eh. Pero kung ang gusto niya, Kadiri, ang lakas mo, an lakas naman, di ba? Kung natuloy, ang lakas naman ng pangarap, bagets talaga. Pero mayroon talaga, syempre, trabaho lang yan eh sa mga palangga dati na mga hubadero, di ba? Trabaho lang yan, pera-pera lang. Di ba? Pangtawid gutom lang ng ganyan. So, sometimes, you know, I don't judge people, but, you know, pero kay Lisa Tanas, <laughs> chok-chok with a chanak, sabi ni Den Scorpion. Ma'am, chok-chok with a chanak, yak, okay? Punya malalim ang imbornal, sabi ni Chin Chin. Ano sabi niyo? singan <laughs> uh, sing and dance ang lola mo, okay? Yes, kailan man, <laughs> Kailan may lalabas ang video? Well, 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 well. Careful. Oh, careful of of H of at uh, Aida. Mm, kaya naman pala. 'Di ba? May nakarating sa atin na niyayakap sila ni Aida. Niyayakap sila ni Aida. Baka nga. Okay, remember that, mga kababayan? The Aida issue. Kaya baka siguro gano'n yung mukha niya. Corduroy, gano'n. Pwede nyo kasi kapag bangag, di ba si pastor meron ding pasabog dyan, yung mga orgy-orgy. Pag bangag kasi ang tao, mga kababayan, kapag bangag, katulad ni Kuting, drogista, polboronic, hindi ka, wala ka sa tamang kaisipan. So kahit, na, kahit yata puno, tsutsuk mo. <laughs> Dahil buang ka, kahit yata whatever, you know, mo or, you know, I don't know, hindi ko naman alam ang effect ng polboron. Kasi hindi nga ako nagsisigarilyo, hindi, never ko natikman yung... Sigarilyo natikman ko, pero never ko natikman yung kahit katiting ng droga na Kaya hindi ko alam ang effect personally. But alam natin through reading, research, study, na ang mga nagpupulburon ay wala sa tamang kaisipan. Wala. Kaya kayo nagkakawindang-windang. Okay, wala naman sana tayong pakialam. Kahit ubusin ni Kuting Jr., ang higupin niya ang lahat ng pulburon dyan sa pedeya kung siya ay hindi presidente. Wala rin tayong pakialam kung si Miss Satanas ay magbukang kang sa mga call boy o whoever. Wala din tayong pakialam kung gagawin nila yan kasi buhay nila yan. Pero ang pinakikialaman natin dito, ginagastos nila ang pera ninyo. Pera ng bayan, kaya yung indis na magkamura kayo sa mga bilihin dahil maganda ang ginagawa ng gobyernong ito, lalong nalulubog ang inyong kinabukasan dahil sa pulboronic government na ito. You decide mga kababayan, okay? Kung ano ang gusto niyong gawin sa mga susunod na akbang. Edward Yangos, tsuk-tsak amoy lupa na. Baka amoy pulboron. <laughs> Di ba? Kyoho? Okay, kyoho daw sabi ni ano. Makyo, -makyo talaga yon. Sa ni Mary baka ma-jung-jung-jung-jung. Well, mm, presidential come come. <laughs> communications. Okay. Okay. Barkadahan forever, FM. Kung ako lalaki, hindi ko papatulan yan. Ayaw ko makipagtsoktsakan sa palaka antian sabi ni The Wanderer. Magpa-aid test, oh, sabi ni Sindikato. Oh, magpa, magpa, ano daw, Ida test. Oh, another challenge yan. Polboron test, ida test. So, you know, I'm just giving you the juice. You have to swallow it. Binibigay ko sa inyo ang juice, bala na kayo kung isaswalo nyo o isusukan nyo. Okay? Ako, mga palangga, sabi ko nga, yung ginagawa nila sa akin at sa mga nag aano sa kanila, nag-criticize, papagurgur kami. Kala, saan ka ba nakakita? Ipapagurgur, nakasmile pa ako dito. But, sabi ko nga, I will fight. We will fight sa demonyong gobyernong ito. We have to end them sa lahat ng kababuyan, na ginagawa nila sa inyo. Kailangan tapusin na ang kababuyan, extraction pulboron, lahat, pagnanakaw, lahat na doon sa sa screenshot na 'yon, malinaw na ang Presidential Communications Office, ang kanilang mga tao ay hindi hindi ay hindi nagtatrabaho para sa taong bayan. Kundi nagtatrabaho sila para i-cover up, i-cover up ang kapalpakan ni Marcos Jr. Every time na may kritiko papatayin nila ang Facebook page o gugurgorin gu nila ang Facebook page o gugurgorin nila literally at nakikipagsabwatan sila sa mga dugyots and uh, pera ng bayan binabayad sa dugyots. Ano pa gusto nyo ebidensya? Doon sa mga palangga ko na dating yung mga dilawan na mga supporters ninyo ng dilawan na dating minumura niyo ako, hindi ko kayo kalaban. Mag, mag pay attention kayo dito sa ebidensya hindi natin kailangan maging ganyan, maging mag-friendship. No. Di ba? Hindi ko naman sinabing gustuhin niyo ako. Eh. Kung ayaw niyo sa akin, <giller wijen> dinanong niyo ba ako kung gusto ko kayo? <laughs> you know what I mean? I'm just saying. Ang sinasabi ko dito, mga palangga, kaya, uh, alam mo napansin niyo, hindi ako nagbumura ng mga, mga ano eh, ng mga, ordina yung mga nagbablog, nagko-comment dyan. Pero pag alam kong dugyot, yun yung dutang genemis ko. Pero kasi gusto kong maging matino kayo mag-isip. Gamitin nyo ang billions of billions of neurons nyo. After this expose na ang presidential, presidential communication, si Bukang Kang, si Cheloy, ay makakasabwat sila. Si Lisa, ang gobyerno ito ay magkakasabwat, magbayad ng trolls. Ginagamit ang pera ninyo para patahimikin si Maharlika, patahimikin kayo. Kaya no wonder, pag nagsishare kayo kay Maharlika, hindi nyo share kasi may mga lumalabas. Di ba? May mga lumalabas na mga warning-warning kagagawan ng gobyernong ito. So, sino ngayon ang fake news? Sino ang diktador? Sino ang, pum ang gumugurgur ng inyong malayang pamamahayag? Ang gobyernong ito. So, para matigil na, ang ginagawa sa atin, imagine ninyo, ginagamit ang, ang, ang gobyerno para patahimikin kayo lahat? Para matapos na to, gumawa kayo ng paraan sa ngalan ng power ng taong bayan na sila ang patigilin ninyo, hindi kayo. You have to act now. Or else, mga kababayan, you, mga men and women in uniform, punta po. Ngayon, kayo, binigyan ng gag, order, ng gag order, secret order, na ayaw manood ng... Eh, true enough. Na men and women in uniform, first order ni BNP chief. Okay? Ano first order niya? Huwag manood, huwag magtelepono ang mga kapulisan at huwag manood ng Facebook. So dito sa pinagitan nating ebidensya, alam niyo na kung bakit konektado 'yan eh. Presidente 'yan, Kuting Ahas. Siyempre, ang ah, nag-appoint sa PNP chief, sino si Ahas. So ano 'yan? Konektado ang kanilang mga order, presidential communications, magbayad ng mga trolls pa, gorgorin lahat ng mga page natin. Then para hindi na makarating yung mensahe natin sa mga kapulisan, ginagawa nilang legal yung mga illegal o mga nila na huwag kayong pahawakin ng cellphone. UAFP, AFP, mga brusong brusong mga palangga, PNP, Marine, lahat kayo. Hindi niyo po kailangan gamitin ang lahat ang billions of neurons niyo para maintindihan ang sinabi ko dito. Kahit isang neuron lang ang inyong pag-igamit. Malinaw pa sa sikat ng araw na ang gobyernong nagpapatakbo sa inyo ay hindi lang kayo ang gustong patahimikin, kundi lahat tayong mga Pilipino at maghari ang kademonyuhan, ang kabangagan ni Marcos Jr. So, kung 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 uh, ayaw niyo makiisa sa pag, pag ano nito, pag uh, class na to, pag uh, I mean pag uh, si speak up na ito, then it's up to you. Pero I can feel hindi nasisikata ng araw si Kuting Jr. Hindi ka nasisikata ng araw, hindi ka naabuti ng Pasko. Muli, this is your fair lady, Maharlika. Presidential Communications Booking na kayo mga Jotang genemis niyo. Dito nga natin makikita mga kaibigan na talagang hindi na di ng tanaan itong kuting ng norte na ito at sa kanyang mga karumaldumal na ginagawa sa bansang Pilipinas na kailangan na talaga mabigyan ng mga hustisya ang mga namatay at mga inosenteng nakukulong at namamatay na pinapatay ng mga pulvoronic user na ito. Wal mga kaibigan kung kayo ang tatanungin ano ang inyong mga opinion, just comment below sa ating comment section at ating pag-uusapan.